Okay, hi guys, good morning. Ang ganda ng aking eyelashes dito. Anyway, this is a snapshot filter, kaya medyo maganda yung skin ko. But, I'm also using this foundation from Canon Perfect Serum at saka sa nude lipstick. So today, wala akong ginawa. Nagpa-nail, manicure and pedicure ako. And then, we had pasta. Gumawa ko ng pasta with anchovies kanina. Hindi ako nagluto na kasi may mga natirang ulam. But anyway, it's already 4:30 PM. Imi-meet ko si Jer. Kukunin ko yung suka na in-order ko kay Jackie. Hi, Jackie! Tsaka sa Chicharon. Tapos i-deliver ko siya sa kapatid ko. At the same time, di-deliver ko din siya kay Doc. Mag-meet kami sa SM. Kukunin ko din yung C6. So, barter business kami ngayon during weekend. So, palitan lang ng mga pagkain. Anyway, so that it's for today. I'm using this phone kaya medyo yung vlog ko today is iba-iba. Caption. Iba yung size ng video kapag in-upload ko. Meron pa ganyan, pero pa ganyan. So, I just want to relax and not using my camera. Instead, I'm using this cellphone. But anyway, yan. Matagal pa si Jer. Mahaba din pila. And then, tomorrow, ano bang gagawin ko? Monday is tomorrow. So, I'll be planning to visit my nephews. Magdadala ko ng ramdon for them. I'll be cooking. So, ayan. Ayan. Sorry sa background, but this is my outfit for today. Mostly naka-pajama lang ako, but mainit kasi. Ito yung mga usong damit ngayon, no? Ayan. Sando bra or whatever. But, ayan. Tapos kapag lumabas ako sa labas, syempre, I'll be using this one. Ito. Tinatakip ko lang siya. Kasi ang init, sobra. Ayan. Tinataklod ko lang siya. So, ayan. Laki ng tiyan ko. Kakakain. Quarantine look. O, diba? Ayan. Ending the night with this foot spa 4-step pedipack. So, nag-prepare na ako ng warm water. So, lagay natin siya. Fill the bowl with warm water. Okay. Parang nga siyang salt. Okay. So, yun natin. Next one is the sugar scrub to remove any rough and wet. Step 2. Mainit siya actually. Mainit. Next is this food. That will be the last step.